rat tail joint, the most widely used joint in all electrical wiring installation. Okay, ganito lang siya kasimple. So yung dalawang wire na ito, ipa-cross mo lang siya parang ganito. Try to look at this one. Forming like ang letter X. Then, kung meron kang long nose, hold siya ng long nose. Parang ganito. Hold it tight. Higpitan masyado yung pagkakagrip ng wire, ng long nose, I mean sa ating dalawang pirasong wire. Then kung kaya mong i-bend with your bare hands, bend it. Or twist it, I mean. Twist mo lang siya. Ganito lang siya kasimple. Okay. We are making rat tail joint. Rat tail ito. Parang buntot ng ilaga ang baga. No? Pagdating sa dulo, pag hindi mo na siya kayang i-bend with your bare hands, gagamitan mo na siya ng isa pang long nose. Parang ganito lang. Okay, ganyan lang siya. Ganun lang siya kasimple. Para hindi siya pantay, so puputulin na natin para pantay. Okay, ito lang siya kasimple yung ating tinatawag na